So yun, what's up and good morning sa mga idol natin dyan. Nagbabalik si Biyahe ni Jolly Vlog. So ngayon mga idol is pupunta tayo sa ano ba yun? Abonsiang. So magbibigay tayo ng relief sa mga bata. Meron silang spaghetti at sa gamit sa school. At nagcha-charge na yung cam natin. Yeah, boy. Ayun. Siyempre, papakita ko sa inyo mga idol yung pinapak ng mga ano natin, kabrad natin. So ito nga yung mga pinapak ng mga kabrad natin mga idol. Yung Samahang Ilocano, Distrito 1. Ito yung mga spaghetti. Wow! Siguradong matutuwa yung mga bata na ito. Yun mga idol, take off na tayo. First district ng Samahang Ilocano ang kasama natin mga idol. Picture natin yung mga kasama natin mga idol. Picture natin sila, di ba? Yan. Iniisang ko talaga para ano, picture natin mga kasama natin. Yan. Yan yung pinakapogi natin mga ano, kasama natin mga idol, di ba? Ayos. Woo! Woo! Nakasama natin mga idol, di ba? Ayos. Yan ang Samahang Ilocano. Mga kapatiran natin. Shoutout. Shoutout sa mga kapwa natin sa mga Ilocano dyan. Magbiyak tisyase! Dito muna idol. Mga idol yung motor natin. Titingnan natin yung barko natin mga idol. Yun talaga ng mga kapsat natin. Awit talaga yung kapsat tayo. Talaga relief na itag tayo. Kapsat. Shoutout tayo press. Sakay na tayo. Uy. Oh my god. Maradala natin yung school supply para mga bata doon mga idol. Vlog idol. Meron rin tayo ng relief packs. Okay. Ito yung chairman natin na pugi. Shoutout sa mga kakabsat natin sa Samahang Ilocano. Pogi naming Vice Gov. Ito, Tanggalin mo yung Facebook, nahiya ko. Bang! Ito yung barko natin mga idol. Yan. Bang! Nervyusak talaga. Ubod na maulaw ako. Mga pa-excitements. Anya. So, si Sir yung kapitan natin. Mga idol. Yo, dito yung ano natin, yung seaman natin. Ngayon, amonte aramito mo na eh. Barko. Barko. Starboard side ko naman. Rop ko na muli. Yo. Dabay sa kasi ro. Sigarilyo yo. Hello. Pat. Dito na kami ma'am sa Pantalan po. Kasakay na kami ng bangka. Papunta na po kami. Tigas na maulaw ako. Ang taba mo kasi. So yun mga idol, nandito na tayo sa ano no, Abonsiang. So first time natin makapunta dito mga idol. Tara, samahan niyo ako. Tingnan niyo ano, Abonsiang. Ano ba ito? Sitio? Sitio Abonsiang ba ito? Barangay? Sitio Abonsiang. Mga idol. Everest, lalalayan ka. Thank you, thank you. So yun mga idol na. Meron palang school dito. Ito. May mga school din pala dito mga idol. Oh. Dito sa Abonsiang mga idol is not passable sa mga sasakyan, motor, four wheels. So ang possible lang talaga dito na makapunta ka is kailangan mo magbangka. Need mo magbangka mga idol bago makapunta dito. Meron rin silang church dito. Nakita ko kanina mga idol. Tingnan natin.
Yun. Meron din silang simbahan dito mga idol. Tingnan natin. Ito yung simbahan nila mga idol, oh. Kita nyo ba mga idol? Hopefully nakita nyo. So, tara, punta natin yung mga ano. Shoutout kay ma'am. Ano pa pangalan nyo ma'am? April. Shoutout kay ma'am April dito sa Abonsiang. Dito sa ano, dito yung kuya ko lakad ng lakad, ginagawa mo. Dito yung school nila mga idol, no? Diyan yung mga katagis natin, mga kabsat natin mga idol, no? Sila, yan, yung mga kabsat natin. Sarap ko nila sir, nagpe-prepare na sila, no? Sila pa yung mga resident ng ano, ng Abonsiang. Good morning po. Good morning po. Napitakan pala tayo. Yun. Pasok na tayo sa loob. Tingnan natin yung mga bata. Ayun. Ang daming mga bata, oh. Say hi sa mga bata. Hi. Hi sa inyo. Nahiya eh. Hello. Sa mga bata natin dito. Ang dami palang bata dito, no? Yun lang tayo nakapanda dito mga idol. Yun, prepare na ng mga kabsat natin. Ay, ito yung estudyante namin, madam. Nag-urok na rin. School. Maraming ko ba? Ano yung hinanda natin para sa mga bata? Ibate mo lang. 16. May idea po ba kayo kung ano po yung samhang ilukan? Wala pa po. Wala pa po siya. Actually po kami po ay isang organization. Ang pinaka-acronym po namin is CIASI, Confederation of Ilocano Association ng Samahang Ilocano. Or SI po. Which is ito po kasing gagawin namin ngayon is napagkasundoan po namin sa meeting namin ng RASMO. So dami-dami po ng bayan sa first district ang napili po nila is Mani. Actually po may kasama po ang mga representative dito from other chapter. Burgos chapter, kami po Nabani chapter. Anda chapter, ang aming pong district chairman from Anda po. At Burgos chapter at saka Agno chapter presidente po. And ngayon po, ito pong magsisilbing regalo namin sa inyo. Sana po makatulong. Ito po is galing po sa puso namin. Samahang Ilocano by Franco featuring Crisel. Manu Boys Records, yo. Samahang Ilocano, itaas ang kamay at isigaw. Agbyag amin nga Ilocano. Mic check. Samahang Ilocano, founded on June 18, 1992. Samahang Ilocano, lalo pa naming napalawak ito sa ibang panig ng lugar at sa mundo natin ito. International Federation of Samahang Ilocano, tatag naming samahan bilang Pilipino, Ilocano, pantay aming samahan. Respeto kahit na kanino, ang respeto ng isa ay respeto na ng lahat. Isang mabuting samahan na sa lahat maglalahat ng isang samahan na merong mabuting hangarin. Samahang Ilocano, may magandang andikain sa lahat ng kabataan at iba pang samahan. Matatag naming samahan, kasangga mo kahit saan. Bigis na bawat isa, kapatiran na siyang karamay mo. Samahang Ilocano, kasangga at kaagapay mo. At sa bawat pagsubok na ating dadaanan, kakampi ka namin brada, di ka namin iiwanan. BS ay magkakapatid, magkakadugo. Anumang pagsubok kaya natin to. Bawat kamay magkaisa. Bukas natin
ibahaging kabutihan sa mga kabataan at kanilang kababayan. Samahang Ilocano, itaas ka ng kamay, at sa ating kapatiran tayo na magbigay pugay. SI sa ibang panig na mundo kapatid, Hong Kong, UAE, Taiwan, Riyadh, Qatar, Kuwait, Milano, Italy, Canada, Jeddah, Philippines. Mother SI chapter in the Philippines. At man lupalot ng mundo, kami ay nagkakaisa. Tayo na at tumulong sa mahal nating kapwa, ibahagi na natin ang mabuting natamasa. Nasa lantat na sunugan at tugmok sa kahirapan, bigyan natin sila na makabagong pag-asa. Tama na ang gulo at tayo na magkaisa. DS ay magkakapatid. Pagbagsak. Yes, God bless. Bawat kamay magkakaisa. Bukas namin may pag-asa. Ilocano ang mahal kong kapatiran. Sa samahang ito matibay aking pakundangan. Tayo na gumabay at umagapay sa sarili nating bayan at sa mga kabataan. Handog namin ay programa at isang kinabukasan. Is namin walang gulo at angad ay kapayapaan.